Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyong dalawa. Itago niyo lang po ako sa pangalang Brent, isang bagger sa isang kilalang supermarket dito sa Makati. Sumulat po ako kasi nais kong humingi ng payo. Napapagod na po kasi ako sa buhay ko at hindi ko alam kung hanggang kailan ko kakayanin. Ganito po kasi, 3 buwan pa lang kaming magkarelasyon ng girlfriend kong kahera. Bago pa lang po kami pero sa kanya nararamdaman ko ang saya, kilig at pagkalito. Wala naman akong dudang mahal ko siya. Masaya ako kapag magkasama kami. Pero habang tumatagal, parang may mabigat akong pasan na hindi ko na alam kung normal pa ba sa isang relasyon na nagsisimula pa lang. Lagi po kasi siyang may gusto. Laging may pinapabili. Laging gustong kumain sa labas. Yung sweldo ko sa kanya lang nauubos. Kahit sabihin kong short na ako, magpapabili pa ng milk tea. Kapag lumalabas kami, hindi siya nag-aabot kahit 5, ako palagi. Ang masakit, kahit na ibigay ko na ang lahat, parang hindi pa rin sapat. Minimum wage earner lang po ako. Madalas wala nang natitira para sa pamilya ko at sa sarili ko. Pero dahil mahal ko siya, pinipilit kong kayanin. Pinipilit kong magbigay. Pinipilit kong ipakita na kaya ko at ako ang lalaki sa relasyon. Pero sa totoo lang po, napapagod na rin ako. Hindi ko maiwasang mapaisip kung mahal ba talaga niya ako o yung nakukuha niya sa akin. 3 buwan pa lang po kami pero pakiramdam ko parang ako lang ang nagbibigay. Kung ngayon pa lang parang nauubos na ako, paano kapag tumagal pa? Ayokong isipin na ginagamit niya lang ako pero ayoko ring manatili sa isang relasyon na ako lang ang laging taya. Ano kaya ang mabuti kong gawin? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tagapakinig, Brent. Brent, take a deep Brent. Oo, take a deep Brent. Inhale, exhale. Ayan, Yan. oo. Take a deep Brent. Oh, Brent. alam mo, ito yung classic na, yun sa kapanahunan namin na naririnig namin na Bill Moco Girl. Correct. Actually, ang title, Bill Moco. Oh, So classic kung to eh. naabutan mo yung commercial ng Bill Moco at alam mo yung Bill Moco, malamang may gout ka na. Meron pa tong kanta na, Bill Moco nun, Bill Moco niyan. Ha? Ha? Ano ba yung sunod nun? Basta ganon. Oo. So merong nga Bill Moco. Mm. Alam mo, Brent, sa totoo lang, may ambag ka din dito, ha? Yes, totoo. Hindi natin pwedeng sabihin, ay nako, talaga, totoo, Bill Moco girl yan. Hiwalayan mo na yan kasi baka mamaya mamulubi ka na dyan, nagbebenta ka lang ng kidney para lamang makapag-date kayo. Ganyan. While totoo na Bill Moco si ate girl, you also allow it. Oh, pumayag ka rin din eh. Pumayag ka kasi. Hindi mo naman pinipigilan, hindi mo naman sinasabi sa kanya, 'di ba? So,
meron ka ding ambag Oo, dito. kasi kung bakit mo pinapayagan yan, it's because you want to impress Correct, her. ayan. Make May her pride feel ka good. din eh. Yan, yan na lagi ang problema natin. Yan lagi yung pride eh. Oo, Ayaw mo. nagfe-flex ka rin din Correct. Gusto mo na, ano ba, may mga sinabi ka dito na bilang lalaki, ako naman dapat talaga ang yan. gumawa nito, ganyan. Gusto yung pakita yung pagkalalaki. Oo, totoo. Yung mga ganong klase mga eksena. Pero sa True Lalo at Walang Halong Eklabo, kung hirap na po tayo at may pagbenta na po ng kidney in the future. Di ba? Ayan. Kasi pinroject mo rin din yung sarili mo na kaya mo lahat eh. Ikaw Kaya yung nga. magpo-provide ng lahat-lahat. Pwede mo namang sabihin, umpisa pa lang na ay, medyo wala akong budget ngayon. Pwede ba next time na lang tayo lalabas? Yan. Yun. Mga ganon. Kaso, anong gagawin natin? Sinanay mo rin din Sinanay mo din, 'di ba? Huwag nating sasanayin, 'di ba? Parang katulad ng pagpapalaki ng mga bata. Kapag ka sinanay natin lagi na kapag ka may gusto sila, iiyak sila. Yan. Oo, yung maglulupasay sa... Maglulupasay, titingin sa... basta mga ganun. Yung mga gawain ng bunso ko. Tatanungin ko ba sana, nauna na yung nguso mo. Tatanungin ko ba sana, ganun ba si Prince? Nauna na yung nguso mo. Nauna na yung nguso niya. Ayan. So, kung kapag ka sinanay mo talaga, wala. May ambag ka talaga doon. So yun yung yun yung lagi kong halimbawa, for example, yung kaibigan nating pediatrician, lagi niya tong sinasabi. So pag nagrereklamo kaming mag-asawa, grabe naman po si Prince. Ang tindi niya mag-gadget. Ang tanong. Anong tanong? Sino ang nagbigay ng gadget? Kasi malay niya namang makabili niyan. Tama. 'Di ba? Sa totoo, malay niya bang makabili? Makakabili ba siya niyan? Hindi naman siya makakabili. 6 years old, nakakabili ng sariling gadget. Pinrovide mo rin din. Provide mo din. So, ganun din siya, Brent. Take a deep breath. Tama si Diego. Take a deep breath. And then ask yourself, di ba? Ano din ba yung naging ambag ko dito? Bakit ganito na siya? Ganito na yung dependence niya sa akin? Kasi imposible na hindi kanya maintindihan kasi pareho lang kayo halos ng trabaho eh. Di ba? Ikaw, bagger. Siya, kahera. So alam niya yung difference ng sahod ninyo na almost pareho lang. Oo, konti lang. Baka nga mas mataas pa yung kanya. Oo. Hindi natin alam. So, ganun. At ikaw din sa sarili mo, alam mo sa sarili mo na minimum age earner, you still provide also for your family. Oo. Tama na yung masyadong pagpapa-impress. Ayan, kasi kung talagang... flexing kasing ginagawa. Correct. Kasi kung talagang loves na loves ka din talaga niya, maiintindihan niya kung there are times that you cannot go out para kumain. Maiintindihan niya na ang bonding moment nyo ngayon ay instant pansit canton at mainit na kape. Totoo. At masaya din naman talaga yun basta magkasama mas kayo. Mas exciting pa nga yung mga ganyan. Kaya nga eh. Kasi, wala tayong budget, lab. Ito true. na lang muna yung natin. Magpansit canton na lang tayo sa kanto. Diba? Yun yung masaya dyan. So, hanapin nyo yung dahilan kung bakit kayo may relasyon. Yung intention. Actually, yung mga ganyan, magandang practice yan para kung magiging kayo na soon in the future, na yung parang nagbibigay kayo ng share na talagang patas ang lahat. Correct. Pinapractice nyo na. So, sa ngayon kasi sa setup ninyo, parang pinapractice mo na sa'yo lahat, ikaw lahat. Correct. Imaginein mo, girlfriend pa lang kayo, 3 months pa lang. Tama. Ano kung magiging asawa mo na yan? Totoo. Totoo yan. And lagi mong tatandaan speaking of pag naging asawa mo na yan, hindi sukatan at hindi basehan na ikaw ay isang mabuting asawa kung napapa large or extra large mo yung kanyang requested milk tea at napapa extra pearl mo ito, 'di ba? Hindi sukatan yung laki ng gastos para sabihin na ay ako talaga ang head of the family. Ako talaga hindi madami pong ibang aspeto, emotional, mental, spiritual. Tama. 'Di ba? Yung mga ganang klase mga aspeto ang magsasabi na okay, I'm heading this relationship. Ako ang nagdadala ng relasyon na ito. Hindi lang puro ganyan. Kaya wag mong sanayin. Kaya nga siya relasyon partner kayo para gumaan ang lahat.
kayong dalawa yung kakarga. Correct. It's supposed to be shared. Tama. Sinishare dapat sa ganun ang purpose ng relationship eh. Yun talaga yun. Ang sa amin na naisip natin, nagpapa-impress ka kasi ng so much. Oh. Alam mo, I would get it, kunyari, on the first month. O sige. Actually, Ayan, ito kasi on the... sumusuyo ka Oo, diba? correct. Best foot forward. O sige, okay na. Itong 3 months na meron kayo. Sige. Pero di ba nahihirapan ka na? Oo. So itigil mo na yung pagkukunwarihan na mayaman ka. Pare-parehas lang po tayong kulang. Ayan. Hindi sapat ang kinikita. Kaya, 'di ba pagka merong extra, di pwedeng mag-samgyup. Kapag ka may isi-celebrate, di pwede. Oo. Pero pag wala naman, ordinaryong Wednesday lang katulad nito, wala namang anything, hindi naman kailangang extravagant lagi. Oo. Dapat diba? i-discuss nyo, halimbawa, gusto niyo na mag-samgyup yung 699. Wala tayong budget pero kaya ko isanggip yung 199 na yung puro taba. Correct. yung pagkatapos. Totoo yung puro taba na hindi may part ng katawan na jowl, parang may ganun. Na basta, yung kailangan mo ng kailangan mo ibabad sa samjang o samyang para lang magkalasa. Matindi, di ba? Ganon. Yun, di ba? So, it's important na itigil mo na yung mga ganyang pagpapa-impress. Wag ipilit. Wag ipilit, hindi kaya. Ganun yun. Parang trying to always keep up sa latest na telepono. Yun, isa pa yan. Baon na ka na sa utang. Hindi mo pa bayad yung kinuha mo dati. Uutang ka na naman. Uutang ka ulit kasi lumabas na yung Fold 7. Di ka pa nga tapos bayaran yung Fold 5. O alam mo yung parang tinatry to keep up. You cannot keep up. Yes. Tandaan mo kapag ka ang isang model ay lumabas na, obsolete na yan. Ano ibig sabihin ng obsolete? Luma na siya. Luma na. Pag nilabas na yan sa market, luma na yan kasi definitely after a few months may lalabas na bago yan. O paano ka makaka-cope up? Maski mayaman, mahihirapan dyan. Yung partner supposed to be, yung mga partner natin, supposed to be sila yung mag-lighten up sa buhay natin kasi may somebody ka na to share with your problems. Correct. Pero ang nangyari, nakakalungkot sa you, Brent, is yung intro mo parang napapagod ka na sa buhay. Di ba? Isipin mo yun. Sabi nga ano reaction ni Diego? Kasi yung para sabihin mong pagod ka na sa buhay, akala ko naman, okay, not to invalidate your feelings, but akala ko naman yung bang matindi yung may sakit. Ayan, nakakatapos lang ng isang kamatayan, sinundan ng sakit. Yung mga ganong hindi mo na kaya, hindi mo na mabili yung milk tea ng girlfriend mo. Medyo may something tayo dyan, friend. Ayan. So, ganon. Brent, be wise at maging open ka doon sa girlfriend mo. Well, in fairness din naman sa girlfriend mo, wag natin siyang itag na bill mo ko kasi... Correct. Pinayagan mo naman eh. You allowed it to happen. Ayan. Isabihin mo sa kanya na, alam mo, eto yung gusto ko lang magpakatotoo sa'yo na medyo hirap din ako. So, pwede bang lang natin yung mga labas natin? Kasi medyo mabigat na rin sa, or pwede bang mag-share ka kung minsan kung gusto mo talaga. Correct. Share ka din. 'Di ba? Kasi alam mo, pagka naging ganyan, tinuturuan mo rin yung girlfriend mo na maging mature. Yes. Into the relationship. Ganon. At mahalin mo yung sarili mo na hindi ka makaka-feel ng kawawa ka. Yung parang ubus ka na. Yun ang pinaka-nakakalungkot na feeling. Hindi pa nga kayo mag-asawa, ubus ka. Financially, ubus ka na, pero yung feeling mo pa, yung parang... ang bigat-bigat. Wala ka nang maibibigay, diba? na binigay mo na lahat, parang, ano pa ba ibibigay ko? Yun yung... True. Ayaw natin ng gano'n na parang wala ka na talagang maibuga. Ay, hintayin pa ba natin yun? Siyempre, hindi na. Correct. Salamat sa you, Brent. Again, take a deep Brent. Ayan, take a deep Brent lang. Take a deep Brent and pag-isipan at pagnilay-nilayan ng sinabi ng tambalang kumikinang. Tama. O siya. Alright, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!